So itong video na ito mga friends ay continuation doon sa part 1. So kung hindi nyo pa po napuntahan ang part 1, puntahan nyo na po. Doon po kayo mag-umpisa para po maintindihan nyo lahat ang sinasabi ko dito sa part 2. Okay mga friends, ito na ang ating dough after 2 hours. Yan, nag-double in size na, sobrang double. Napakagandang tingnan. 2 hours kasi naka-aircon dito, nakaka-apekto yan sa pagtubo ng ating dough. Pero kung nasa medyo mainit-init ka na lugar gaya ng sa Pilipinas at walang aircon, nasa mga 1 hour and a half lang ang pagtubo or pag-double in size ng dough. So ayan, makikita nyo, dinideflate ko yung dough. I-deflate natin yan ng maigi para yung mga hangin na na-trap sa loob ay magsipag-alisan sila. Ayaw natin yung donut na parang napakalaking mga butas-butas sa loob, no? Ang gusto natin yung pino. Pino ang mga butas-butas niya sa loob, okay? Now, makikita nyo, nag-flour ako ng ating surface. Dito na natin ipa-flour ang ating surface, okay? So, umpisa pa lang, yung pagmamasa pa lang ng dough, huwag nyong lagyan ng flour yung surface nyo kasi nakaka-apekto yun sa, tawag dito, sa softness ng ating dough. Kaya dito na sa pangalawa, napaka-importante na i-flour ang surface para hindi didikit yung ating na-forma na donut. Kasi ipoporma natin. Pag walang harina or flour yung ating work surface, didikit yung ating shaped or na-forma na mga donuts. Ayaw natin na masira yung forma ng ating donuts, no? Kaya importante na lagyan na natin ng flour, okay? Yeah. So ito hinati ko dahil dalawang recipe ito, no? So dalawang order to, kaya ayan, tansyameter lang muna ang paghati ko dahil wala pa akong timbangan. Bibili ako ng timbangan soon, okay? So ito na ngayon, ipa-flatten natin yung dough natin, no? Siguro mga half inch or hindi naman 1/4, 1/3 inch siguro ang kapal. Oo, wag naman masyadong manipis kasi para naman ayaw natin yung masyadong manipis na dough, no? So in between, siguro yung 1 inch hatiin nyo sa 3. Yan siguro, okay? Ayan, so kung wala kayong donut cutter sa bahay nyo, kahit lata ng mga, kung ano ba diyang lata na pwede nyong gamitin, yan ang gamitin nyo. Lagyan nyo lang ng butas sa ibabaw, sa, ano bang tawag dyan? Basta lagyan yung butas para hindi siya ma-vacuum, okay? Merong iba't ibang paraan ng pag-shape ng donut. Merong tinatawag na babastunin muna yung dough at hati-hatiin into pieces, the desired pieces, kung ilang grams, at bibilogin. So check the links at the end of this video or at the description box below. Andun yung iba't ibang method, ways or paraan ng pag-shape ng donuts. Nandun yung pagbabaston. Kung gusto niyo makita kung paano gagawin ang baston, ayun. So i-click nyo lang yung mga links, okay? At saka yung pag-hold din, paggawa ng hole, donut hole, di ba? Donut hole. Ayan, so click the link lang, okay mga friends? Ayan, so pagkatapos nating i-cut itong mga dough, ita-transfer natin sa tray na merong flour para hindi didikit. Then, we are going to cover it with a cloth para hindi siya mag-dry. So, itong natira, pwede nating i-shape ulit into a ball and then rest for at least 20 to 30 minutes bago i-reshape again, okay? If you have questions, friends, please don't hesitate to ask. Just write your questions at the comment section below. I will be glad to answer your questions, okay? As much as I can. So after shaping the dough, i-rest muna natin ng 30 minutes bago iprito. Importante yan. So, dito na tayo sa pagpiprito ng ating donut. Ang pinaka-critical step, very technical step sa paggagawa ng donuts.
So after 30 minutes na pag-rest ng ating dough, ganito na ang itsura. Nag-rise na ng konti. So, bago natin ilagay ang mga donuts sa mantika, kailangan na na-preheat muna natin yung oil to medium-high. And then, pag na-reach na yung medium-high, lower the temperature to level 3. So, pansinin nyo na right after I put the donut into the oil, hindi siya nag-bubbles ng malalaki. So, ganyan lang dapat ang bubbles niya, pinong-pino. Pag masyadong malaki ang bubbles, ibig sabihin, masyadong mainit ang mantika natin. Kaya, adjust accordingly. Pansinin nyo muna itong mga donuts na nasa mantika. Kung makikita nyo, nag-i-expand siya, umaalsa siya, tumutubo siya. Kita nyo, di ba? Parang umuumbok siya ng konti pa. Yan. So, ibig sabihin, tama yung temperature natin. Kapag hindi yan uumbok, ibig sabihin, napakalakas or malakas ang apoy natin. Kaya, ang suggestion ko kung first time kayong gumawa ng donut is, try one donut at a time first and adjust your temperature accordingly. Kadalasang problema na nakikita ko sa mga beginners o nagpa-practice pa lang magawa ng donut is that maganda yung pagka-shape nila ng donut, pero doon sa pagprepreto, doon sila pumapalpak. Kasi nga, ang mantika nila ay masyadong mainit. Hindi nabibigyan ng chance na magi-expand yung donut sa mantika. So, yan, maraming dapat tandaan at bantayan habang nagpipreto ng donut para ma-achieve natin yung pinakamagandang donut sa balat ng mundo. So, kung mapapansin nyo, yung donut ko, meron siyang white band around it. So, ibig sabihin na umalsa yung dough habang piniprito. Ayan. So, hindi mo yan makukuha kapag ang iyong oil ay masyadong mainit. Kaya practice more kung paano mo mamimaintain ang tamang timpla or tamang init ng mantika. Kailangan malaman mo kung gaano kainit yung tama para sa iyong mantika, di ba? Kasi iba't iba naman tayo ng kung halimbawa sa Pilipinas, kahoy ang gamit nyo, mahirap i-maintain yon, di ba? Kaya you have to know your oil temperature. So ayan mga friend, ang pagprito ng donut ay kailangan ng patient, okay? Huwag kayong matakot, lalo na kapag baguhan pa kayo. Try and try. Keep trying until ma-achieve nyo ang pinakamagandang donut sa balat ng mundo. Kung sugar donuts ang gagawin nyo, i-dredge nyo na sa sugar habang mainit-init pa yung donut. Pero wag lang yung masyadong mainit pa dahil matutunaw ang asukal kapag masyadong mainit pa ang donut. So pagkatapos na maprito lahat ng donut, kailangan palamigin natin iyan bago maglagay ng kahit anumang fillings or toppings or frosting or ano pa dyan, okay? Now, dito na tayo sa paggawa ng custard cream na pangpalaman natin sa ating donut, okay? Or Bavarian cream. Ayan, ang gusto ng lahat. Pero, I'm so sorry to say na hindi ko maibigay ang aking buong recipe ng aking special custard cream or Bavarian cream kasi ito ay para sa aking business. At ito ay na-addict ang mga tao nito, ang umu-order sa akin. Na-addict sila sa aking cream. Kaya, I'm so sorry to say. But, in any way, I am still going to give you some tips on how to make this, okay? And I am also going to give you some links of the trusted channels, YouTube channels, that I believe has the best Bavarian cream out there all over YouTube, okay? So don't you worry. So ito ay pinaghalong gatas, cornstarch at saka asukal. Yan ang pinaka-basic na tatlong ingredients, okay? Meron pa tayong i-add dyan mamaya pero ipapakita ko yan sa inyo, okay? So ito, kapag na ilagay nyo na sa pan or sa saucepan or sa kawali, low temperature or low heat, kailangan stir continuously without let up. Do not stop stirring, okay? Otherwise, mamumuo yung bottom ng inyong custard, okay? So, yung iba, isinasama na nila yung itlog doon sa gatas, asukal, and cornstarch all together at once. Pero I don't suggest that because, why?
the cornstarch, it has to be cooked first. Diba? Kasi nag-add ako ng asukal. Ayan, pwede rin yan, okay? Diba? Tikman mo naman kung tama ba, okay? So, yan. Sabi ko nga, the cornstarch has to be cooked first, okay? Kasi itong itlog, ita-temper lang natin itong, yung consistency ng itlog. Hindi natin ito gagawing hard-boiled or parang hard-boiled consistency. Tempering lang talaga ang temperature niya. Parang sala sa lamig or sala sa init lang ang dapat sa kanya. So, I suggest na wag niyo siyang isama together with the milk, sugar, and cornstarch on the first place. Yan. So, add this when the cornstarch is already cooked. Malalaman mo kung luto na ba yung cornstarch is kung titikman mo yan siya, wala nang parang sand. Wala ka nang malalasahan or matitikman na sandy texture sa iyong cream. Saka mo ilalagay yung itlog while stirring continuously. Do not stop. Okay? Did I stress it that much? Ayan, so continue stirring until the egg is fully incorporated with the milk mixture. At tandaan, ang apoy dapat medium-low. Okay? Huwag masyadong mainit at ang ating itlog ay masusunog. So, continue stirring pa rin mga friends, kahit wala na siya sa apoy, habang mainit pa siya, Once you stop stirring, you must cover it with a cling film right away para hindi magkaroon ng film on the top or yung parang makintab na parang balat na makintab sa ibabaw ng custard. Yeah. So, dapat yung cling film nyo nakatouch sa custard, okay? Hindi yung nakaangat na nasa ibabaw lang ng custard. Dapat nakatouch siya all the way around, okay? Ayan. At dapat palamigin muna natin ito bago ilagay sa ating mga donuts, okay? So, ito na yung donuts ko, Ganito ang pagka-arrange ko. So, ngayon, hihiwaan natin siya ng medyo malaki-laki sa ibabaw. Kasi para ito sa mga fresh berries, blueberries, raspberries, at saka strawberries, and ano pa ba yung isa? Blackberries. Yan. Depende sa kung anong available na berries. Okay, sa tindahan. Kasi minsan nauubusan sila ng iba't ibang klaseng berries. Ayan. So, yung para naman sa lang talaga, yung ang palaman niya talaga ay Bavarian cream lang. Konti lang ang hiwain natin sa ibabaw, Yung parang maliit lang na hiwa. So, ito na yung cream natin, mga friends, Nakalagay na siya sa piping bag, malamig na. At yung piping bag, binutasan ko siya ng maliit lang, okay? Huwag masyadong malaki. And then, just squeeze it in to the donut. Yes. So, napakadali lang gawin. And then, later on, we are going to top or put in the fresh berries. So, kung makikita nyo, maliit lang na hiwa yung para sa custard cream lang talaga or Bavarian cream. Parang the same lang naman yata sila. I'm not sure. Basta itong sa akin ay ibang cream ito. Yan. So, maliit lang ang ihiwa nyo doon kung hindi nyo siya lalagyan ng berries. So, pagkatapos na mailagay na natin ang cream, it is time to put our fresh fruits. This is the most exciting part. Nakakatakam-takam talaga naman. So, ayan, dahan-dahan lang sa paglagay ng fruits, ng berries, kasi ayaw natin na mahiwa or malata yung berries sa ilalim. Kasi pag bite ng customer natin, gusto natin malasahan nila na yung mga pops ng mga berries doon sa bibig mo. Yun ang parang exciting part. Kasi pag kagat mong ganyan, parang, anong tawag dito? Nagkakaroon ng explosion sa loob ng iyong bibig. Parang wow! Ganyan. Ang asawa ko hindi mahilig sa donut, pero nakakailan siya nito talaga. Nagre-request. Sabi ko, ay, mauubos yung negosyo ko sa iyo.
Ayan, so naa-addict din. Oh, okay lang yan, addict sa donut, di ba? Gawaan ko na lang siya ng maraming donut. Minsan nagbabaon sa work. So, yung una pala is blueberries. Itong pangalawa ay blackberries. Ayan. So, itong blackberries, pwede ito or okay lang ito na ma-smash. Kasi naman, kahit ma-smash mo yan, meron pa rin yung maliit na parang, anong tawag dito? Bottle or something sa loob na magpapop pa rin siya kahit nalata mo ng konti. Diba? Pero yung blueberry kasi, pag nalata mo yan, iba ng ano niya, hindi mo malalasahan, hindi mo ma-feel yung fruit explosion of flavor or flavor explosion sa loob, yan, ganyan. So, kaya dapat hindi ma-press or anong tawag dito? Mapusa, oy, sa Bisaya. Ayan. So, pwede rin avocado ilagay, mango, kiwi, at saka peach. So, other than that, I'm not sure about other kinds of fruit kung pwede ba. Yang pula is chopped strawberries yan. So, ayan, pagkatapos na malagyan ng palaman, i-sprinkle lang natin ng powdered sugar. Ayan. So, yan, maganda na ang ating fruit donuts. Super takam talaga. Ayan, so order na po kayo, mga higala, mga friends. So friends, I hope you enjoyed this video and I hope that you learned something, at least a little bit to take away, right? So yung green mga friends ay avocado. Pinatakan ko siya ng lemon juice para hindi mangitim. Yung pula is raspberries. Ayan, super sarap, grabe. Itong recipe ito, pwede nyo rin gawing twisted donuts, okay? Or pilipit or shakoy. I am going to put the link at the end of the screen on how to twist the dough to make a twisted donut. Okay friends, so we are done and these donuts are ready for picked up. Would you pick up one? Yes, so please do not forget to click or to check my other videos that are on the screen. Meron ni kayong matututunan dyan. Yan, iba't ibang klaseng donuts. Ayan. Friends, if you're new to my channel, please don't forget to click that subscribe button down there and hit the notification bell so that you will not miss my new upload. And if you like this video, give me some thumbs up and share this to your friends. Thank you so much for coming and I'll see you next time. Stay safe everyone. Bye-bye.